Baybayin po ng Anda at Bolinao, Pangasinan na nanatiling positibo naman sa red tide. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Batay sa pinakahuling Shellfish Bulletin number 8 na inilabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kahapon 14 ng Abril, nananatiling positibo sa red tide toxin ng lahat ng uri ng shellfish at alamang mula sa baybayin ng Bolinao at Anda, Pangasinan. Ibig sabihin, hindi pa nito ligtas kainin at maaaring magdulot ng paralytic shellfish poisoning na delikado sa kalusugan. Dahil dito, mahigpit na pinapayuhan ng publiko na iwasan muna ang pagkain ng shellfish at alamang mula sa mga nabanggit na lugar. Ipinagbabawal din ang panghuhuli, pangbebenta at pagbabaya ng mga ito habang hindi pa inaalis ang babala. Samantala, nilinaw ng mga otoridad na ligtas pa rin kainin ng isda, pusit, alimango at hipon mula sa nasabing lugar basta't sariwa, nalinis ng maayos at nahugasan bago lutuin. Patuloy namang binabantayan ang sitwasyon habang hinihikayat ng publiko na sumunod sa abiso upang makaiwas sa panganib sa kalusugan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.